Pahina isandaan at walumput isa. Nang marinig iyon, namula ang mga mata ni Derek. Nanatiling tapat si Mr. Gray sa mga dekada na sinundan niya siya. At ngayon ay isinakripisyon niya ang kanyang sarili para protektahan siya. Sinabi ni G. Gray sa natitirang dose-dose ng mga pangunahing miyembro ng BOAS, kailangan mong alisin si Mr. Bing dito. Nakuha ko. Sa utos, dose-dose ng mga pangunahing miyembro ng BOAS ang naghatid kay Derek Palayo. Huling tingin ni Derek kay Mr. Gray at sinabing, mag-iingat ka, Mr. Gray. Malungkot na tumawa si Mr. Gray. Alam niyang mamamatay siya ngayon. Mr. Bing, you have to go. Huwag mo akong hayaang mamatay ng walang kabuluhan. Tere na. Kinagat ni Derek ang kanyang mga ngipin at tumakas patungo sa likurang pinto kasama ang dose dose ng pangunahing miyembro ng Boes. Nang makita niyang tumatakbo si Derek, napasigaw si Aiden, tigilan mo siya ngayon. Huwag mong hayaang tumakas si Derek Bing. Sa utos, daan-daang tao ang nagsimulang umatake kay Derek. Protektahan si Mr. Bing. Kasabay nito, agad na sumugod sa kanila ang natitirang mga alagad ng mga boa sa bulwagan. Tinitigan ni Mr. Gray si Aiden at ang iba pa at sinabing, kung gusto mong patayin si Mr. Bing, kailangan mong tap off ang katawan ko. With that, inatake ni Mr. Gray si Aiden, mabilis ang paggalaw na parang anino lang. Si Mr. Grey ay gumagalaw ng napakabilis na malinaw na siya ay isang half Grandmaster. Nang makitang paparating na si Mr. Grey, ngumuso si Aiden, sobrang pagmamalabos mo sa sarili mo. Sa mga salitang ito, isang malaking kapangyarihan ang nagmula kay Aiden. Nagulat si Mr. Grey at sinabing, Grandmaster Realm. Hindi niya inaasahan na nasa Grandmaster Realm si Aiden. Ngunit sa ngayon, wala nang balikan. Pumunta ka! Galit na sigaw ni Mr. Gray at handang patayin si Aidan. Bumalik si Aiden sa ulo ng apat na pamilya at sinabing, "Kayong apat, sundan niyo si Derek. Huwag niyo siyang pakawalan." Okay. Walang pag-aalinlangan, agad na kinuha ng mga pinuno ng apat na pamilya ang kanilang mga tauhan para tugisin si Derek. Bang. Sa parehong oras, nagkaroon ng matinding banggaan sina Mr. Gray at Aidan. Poof. Sa isang malakas na ingay, hindi napigilan ni Mr. Grey ang pagluwa ng isang subo ng dugo. Masyadong malaki ang agwat sa pagitan ng half grandmaster at ng grandmaster. Bagamat sinubukan ni Mr. Grey ang kanyang makakaya, hindi siya kalaban kay Aidan. Ngunit nagngangalit pa rin si Mr. Grey at muling hinampas si Aidan. May malamig na pagpatay sa mukha ni Aidan nang makita iyon. Alam niyang determinado nang mamatay si Mr. Gray at gusto niyang magantala para magkaroon ng pagkakataong mabuhay si Derek. Ikaw ang nagtanong. Isang dagindong ang pinakawala ni Aiden at saka siya sinuntok. Makalipas ang tatlong minuto, nakahandusay na ang katawan ni Mr. Grey sa lupa. Siya ay dumudugo mula sa lahat ng kanyang mga orifice, ang kanyang mga mata ay dilat, at siya ay tila siya ay lumiliko sa kanyang libingan. Napatingin si Aiden sa katawan ni Mr. Gray at isang malamig na nguso. Samantala, ang mga alagad ni Boa sa bulwagan ay pinatay na lahat. May mga katawan kung saan saan at ang dugo ay umaagos na parang batis. Sa oras na ito, bumalik ang mga pinuno ng apat na pamilya kasama ang kanilang mga tauhan. Tanong ni Aiden, paano yan? Nakuha mo ba si Derek? The heads of the four families said with awkward expressions, Mr. Enyart, Grandmaster pala si Derek. We tried our best to keep him, but he got away. Napakalakas ng mga tao ng Grandmaster Realm. Bagamat ang mga pinuno ng apat na pamilya ay pawang mga half-Grandmaster, hindi pa rin nila kayang talunin si Derek. Nang marinig na nakatakas si Derek, naging solemn na ang ekspresyon ni Aidan. Kung hindi niya inalis ang pinagmumula ng gulo, paulit-ulit na darating ang gulo. Kung tumakas si Derek sa pagkakataong ito, mas magdudulot pa siya ng gulo sa hinaharap. Sa pag-iisip nito, napatingin si Aiden sa katawan ni Mr. Gray na may sama ng loob. Ang lahat ay dahil ang matandang ito ay hamarang sa kanyang daan. Kung hindi, pinatay na niya si Derek ngayon. Pahina 182. Kinagat ni Aiden ang kanyang ngipin at sinabing, Somebody. Ihagis mo ang katawan ng matanda sa mga aso. Hindi nagtagal, ilang alagad ng mga wizard ang lumapit at kinaladkad ang katawan ni Mr. Gray palabas. Lumapit si Brayden at nagtanong, Mr. Enyart, ano ang gagawin natin ngayong nakatakas na si Derek Bing? Napangiti si Aiden at sinabing, ngayong wala na ang mga boa, si Derek ay wala ng iba kundi isang nawawalang aso. Hindi na siya banta sa atin. Ang pinakamahalagang bagay para sa atin ay lipulin ang mga boa na natitira, at ang mga boys. Dapat sirain. Nakuha ko. Nang marinig ang mga salita ni Aiden, ang mga pinuno ng apat na pamilya ay agad na sumama sa kanilang mga tauhan upang lipulin ang mga boes. Napatingin si Aiden sa trono na dating kay Derek, sa kasya atong dito at naupo. He laughed triumphantly, aha. Simula noon, kontrolado na ng wizard si Shandale. Sa oras na iyon, ang mga wizard ay napilitang umalis sa Shandale at iniwan ang kanilang posisyon ng underground overlord sa Boes. Ngayon, ang Wizards ay sa wakas ay nakagawa ng matagumpay na pagbabalik sa pagiging underground overlord ng Shandale. Habang nagsasaya si Aiden, tahimik na lumitaw ang isang figure sa harap ng bulwagan. So, medyo kampante ka, no? Nang marinig ito, tumayo si Aiden at magalang na sinabi, Good to see you, Mr. Tiger. Ang tigre ay ang mensahero ng Lord Death Temple. Siya ang nakahanap kay Aiden at ibinalik si Aiden kay Shandale. Tumingin si Tiger kay Aiden at sinabing dismissively, tandaan, nasaan ka dahil sa ating Lord Death Temple, at isa ka lang nakasangla, maintindihan mo. Walang lakas ng loob si Aiden na kontrahin siya. Agad siyang tumango at sinabing, oo. Nang makita ito, sinabi ni Tiger nang may kasiyahan, inutusan ka ni Mr. Martin na paaksain ang mga boes at ibalik ang kaayusan sa Shandale sa lalong madaling panahon. Bukas ng umaga, gusto ni Mr. Martin na makakita ng bagong-bagong Shandale. Nagmamadaling sabi ni Aiden, please assure Mr. Martin that I will show him a brand new chandelier tomorrow. Hindi naman nagsalita si Tiger. Nawala lang siya. Pagkaalis ni Tiger ay pinunasan ni Aiden ang pawi sa kanyang nuo. Kung mapapagawa ni Mr. Martin si Tiger sa kanyang pag-uutos, dapat ay mas mataas siya sa Lord Death Temple. Sa isiping ito, hindi na maaaring maging kampante si Aiden. Kung susuwayin niya si Mr. Martin, ang nangyari sa mga Boes ngayon ay maaaring mangyari sa mga Wizards bukas. Sa labas ng pintuan ng pamilya Bing. Panik ngayon si Derek, parang asong tinanggihan. Sa kabila ng kanyang desperadong pagtakas, siya na lang ngayon ang natitira sa dose-dosen ng mahahalagang miyembro ng Boes. Pagtingin niya sa mansyon ng pamilya Bing na nasa harapan niya, hindi siya nagdalawang isip at agad na pumasok. Dad, anong ginagawa mo dito? Noong mga oras na iyon, nakita ni Chandler, na nakahiga sa kama, si Derek na bumalik at nagtanong na may gulat sa kanyang mukha. Nag-aalalang sabi ni Derek, cut the crap and come with me. Kahit nagmamadali, hindi pa rin pinabayaan ni Derek si Chandler. Pagkatapos ng lahat, si Chandler ay ang kanyang nag-iisang anak na lalaki, at hindi niya kayang panoorin ang pagkamatay ni Chandler. Ang Four Families and the Wizards ay hindi papayag na umalis si Chandler kung siya ay tumakas. Naguguluhang tanong ni Chandler, tay, bakit po, tayo, aalis? Hindi pa po ako gumagaling. Nagpapagaling pa si Chandler sa kanyang mga sugat matapos maputol ang ari ni Carlos. Hindi ganoon kahaba ang pasensya ni Derek. Binuhat niya ito at sinabing, huwag kang magaksaya ng oras. Tere na. Hindi tayo aalis dito kung hindi tayo aalis ngayon. Sa wakas ay napagtanto ni Chandler na may mali, kaya mabilis siyang nagtanong, tay, ano ang nangyayari? Sabi ni Derek na may halong kalungkutan at galit, the boas had been wiped out. The four families and the wizards will be here soon. Ano? Nang marinig ito ni Chandler, nabigla siya. Ang mga boas ay nabura. Paano naging posible iyon? Pahina isandaan at walumput tatlo. Pagkatapos ng lahat, ang boas ang naging pinakamalaking gang sa Shandale. Paano ito mapapawi sa magdamag? Pero base sa ekspresyon ni Derek at sa dugo sa kanyang damit, alam ni Chandler na hindi nagsisinungaling sa kanya ang kanyang ama. Isang alo ng takot ang dumating sa kanya sa pag-iisip na ang mga boys ay nawasak. Alam ni Chandler kung ano ang mangyayari sa kanya kung masisira ang mga boys. Kung tutusin, tinatakbuhan niya si Shandale gamit ang kapangyarihan ng mga boys. Ngayong wala na ang mga boys, hindi siya pinayagan ng kanyang mga dating kaaway. Tanong ni Chandler, "Dad, so saan tayo pupunta?" Derek said with a gloomy expression, "Isa lang ang pagpipilian natin ngayon, at iyon ay ang pumunta sa Chalford." Terena, Terena. Sa kabila ng kanyang pinsala, maaari lamang umalis si Chandler kasama si Derek nang nagmamadali. Pagkaalis pa lang ni Derek kay Chandler, kinuha ng pinuno ng four families ang kanilang mga tauhan at pinalibutan ang mansyon ng buong pamilya Bing. Ikinawi ni Brayden ang kanyang kamay at sinabing, pumasok ka dyan at hulihin si Chandler Bing. Libo-libong tao ang sumugod sa bahay ng pamilya Bing dala ang utos. Kapag nahuli na nila si Chandler, maaari nilang ipag-alala si Derek at takutin siya. Mr. Styles, walang laman ang mansyon ng pamilya Bing. Maya-maya, tumakbo ang isa sa mga lalaki at sumagot. Nang marinig ito, ang mga pinuno ng apat na pamilya ay nagmukhang malungkot. Hindi ko inaasahan na si Chandler Bing ay tatakbo ng napakabilis. Si Derek Bing siguro ay bumalik at sinama si Chandler Bing. Ngumuso si Brayden at sinabing, huwag kang ang magsalita ng kalokohan. Hindi naman sila makakalayo. Sumunod ka sa kanila. Sa isang kalabog, libu-libong tao ang sumugod muli. Sa isang abandonadong pier sa labas ng Shandale, si Derek at Chandler ay tumakas dito. Tumingin si Chandler sa bakanteng pier at nagtanong, Tay, anong ginagawa natin dito? Hindi na nagabalang sagutin ni Derek si Chandler. Kakakuha lang niya ng speedboat sa gitna ng mga tambo. Nang makita ito ni Chandler ay labis siyang natigilan. Kailan nagtago ang kanyang ama ng isang speedboat dito? Cut the crap and get on the boat. Sigaw ni Derek kay Chandler na tulala pa rin. Oh, okay. Si Chandler ay hindi nang ahas na mag-alinlangan. Agad siyang sumakay sa bangka. Hindi niya alam kung kailan siya makakabalik pagkatapos nitong pag-alis. Kinagat niya ang kanyang mga ngipin at pinaandar ang speedboat. Pagkatapos ay nagkaroon ng dagendong. Pagkatapos ang bangka ay nag-iwan ng alon sa dagat at nawala sa gabi. Pagkaalis ni na Derek at Chandler, biglang lumitaw ang dalawang figure sa abandonadong pier. Nag-alinlangan si Tiger at nagtanong, Master, hahayaan na lang ba natin na umalis si Derek Bing at ang kanyang anak? Bahagyang ngumiti si Carlos at sinabing, so ano? Ano kayang gagawin nila? Para sa akin, ang pagpatay kay Derek ay kasing dali ng pagpatay ng langgam. Pero hindi pa pwedeng mamatay si Derek. May iba siyang halaga sa akin. Nang marinig iyon, tumahimik si Tiger. Siya ay hindi kailanman napakahusay sa pag-iisip. Para sa kanya, anumang problema ay maaaring maluta sa kanyang mga kamao. Kung hahayaan ni Matter na lumayo si Derek ng buhay, tiyak na may punto siya. Let's go! May mga naghihintay na. With that, Umalis si Carlos kasama si Tiger. Sa Sparks Group na ngayon ay sangay ng Chester Group sa Shandale. Balis ang naghihintay ngayon si Aiden sa conference room. Dumating siya dito isang oras ang nakalipas. Pero alam niyang abala si Carlos kaya hindi siya naglakas loob na istorbohin siya. Habang balis ang naghihintay si Aiden ay biglang bumukas ang pinto ng meeting room. Pagkatapos, pumasok si Carlos kasama si Tiger. Hello, Mr. Martin. Pahina 184. Nakita ni Aiden si Carlos at biglang may paggalang. Umupo si Carlos sa upuan at tumango. Well, ano ang gusto mong makita sa akin? Kinakabahang sinabi ni Aiden, Mr. Martin, nabura ko na ang iba pang mga boas, ngunit nakataka si Derek Bing at ang kanyang anak. Handa akong tanggapin ang iyong parusa. Kinaway-kaway ni Carlos ang kanyang kamay at sinabing, dalawa lang silang naliligaw na aso. It's no big deal kung tumakas sila. Nakahinga ng maluwag si Aiden nang marinig iyon. Galit na galit siya nang malaman niyang nakatakas si Derek at ang kanyang anak dahil natatakot siyang sisihin siya ni Carlos. Pero ngayon ay tila hindi masyadong sineseryoso ni Carlos si Derek at ang kanyang anak. Kinuha ni Aiden ang isang listahan at iniabot ito kay Carlos gamit ang dalawang kamay. Sinabi niya, Mr. Martin, narito ang isang listahan ng lahat ng pag-aari ng mga boys, at mangyaring tingnan ito. Kinuha ni Carlos ang listahan, sinulyapan ito, at walang pakialam na sinabi, lahat ng underground na industriya ng Boaz, maliban sa mga ilegal, na isasara, iba pa tulad ng mga bar, nightclub, dance hall, at iba pa ay ibibigay sa ikaw at ang apat na pamilya ang mamahala. Ang mga industriya ng malinis na mundo ay ipapasa sa sangay ng Chester Group sa Shandale. May problema ka ba dyan? Mabilis na tumango si Aiden at sinabing, Mr. Martin calls the shots. I don't have any problem with that. Hindi maglalakas loob na magsalita si Aiden kahit na kinuha ni Carlos ang lahat ng ari-arian ng mga boes, not to mention that Carlos only took the boss's property in the clean world. Bukod sa ilegal na negosyo ng mga boas sa underworld, malaki ang kinikita ng wizards at ng four families sa pagkakataong ito. Binigyan ni Carlos ng makahulugang tingin si Aiden at sinabing, sa pagbagsak ng mga boas, ang mga wizard ay naging underground overlord ng Shandale. Mayroon akong payo para sa iyo. Huwag kang gagawa ng anumang bagay na nakakapinsala sa mga tao o nang aapi ng iba. Kung hindi, ako hindi kita mapapatawad. Nang marinig ito ni Aiden ay natakot. Mabilis niyang sinabi, mangyaring makatiyak, Mr. Martin, na ko ang iyong mga utos, at hinding hindi ako mangangahas na gumawa ng anumang bagay na nakakapinsala o imoral. Kinawayan ni Carlos ang kanyang kamay at sinabing, kung wala ng iba, maaari kang pumunta. Pinunasan ni Aiden ang pawis sa noo at maingat na naglakad palayo. Pagkaalis ni Aiden, nagtanong si Tiger, Master, sa tingin mo ba gagawin ni Aiden ang sinabi mo? Bahagyang ngumiti si Carlos at sinabing, it's none of my business kung gagawin niya o hindi. May ibang mag-aalaga sa kanya. Ngayong wala na ang boas, dalawa na lang ang pinakamalaking kapangyarihan sa Shandale, ang four families at ang wizards. Kung maling kumilos ang wizards, natural na papalitan ito ng four families. Sinabi ni Carlos kay Tiger, kailangan mong mag-impake ngayon. Pabalik na tayo sa Janesville. Nagmamadaling tanong ni Tiger, Master, babalik ka ba para labanan ang pamilyang Middleton Jefferson? M. Ngumuso si Carlos at sinabing, ang pamilyang Middleton Jefferson ay kinuha ang kalayaan na pumunta sa Janesville upang mamatay. Ngayong nagawa na ang mga bagay sa Shandale, ito na ang kanilang pagkakataon. Yes, Master. Pupunta ako dyan at mag-aayos. Dahil doon, magalang na umatras si Tiger. Kinusa at kusot ni Carlos ang kanyang mga mata at may mamamatay tao sa kanyang mga mata. Binigyan niya ng pagkakataon ang pamilya Middleton Jefferson, ngunit hindi nila ito kinuha, kaya hindi nila siya masisisi sa pagiging hindi mabait. Sa Pinkerton, Janesville. Miss Jefferson, naka-assemble na ang mga tauhan natin at handang pumunta sa East Coast. Magalang nasabi ni Darken kay Wendy. Pagkatapos ng magdamag na paglilinis, ang buong Pinkerton ay nasa kamay na ng pamilyang Middleton-Jefferson. Ngayong nasa kamay na nila si Pinkerton, ang susunod nilang target ay ang East Coast, ang base camp ni Carlos. Tumango si Wendy na may kasiyahan at sinabing, "Good. Let's go right now and take out the Jefferson family in the East Coast and Chester group." Pahina 185. Si Wendy, sa oras na ito, halos hindi na makapaghintay. Tila nakita niya ang pamilya Jefferson sa East Coast na nabura, at ang imahe ni Carlos na nakaluhod na humihingi ng tawad sa kanya. Pagkatapos ay pinangunahan ni Wendy ang daan-daang mga elit ng pamilya Jefferson at nagmarcha sa East Coast. Sa parehong oras, sina Carlos at Esther ay lumipad pabalik sa Pinkerton mula sa Shandale. Sa paliparan ng Pinkerton, mukhang nag-aalala si Esther at sinabi niya, Mahal, narinig ko na dumating ang pamilyang Middleton Jefferson. Sa palagay mo, magiging okay ba ang aking mga magulang? Nalaman ni Esther ang balita matapos ang Pinkerton branch ng Chester Group ay nabura ng pamilya Middleton Jefferson. Sa ilang sandali, nakaramdam siya ng matinding pagkabalisa. Nagbook pa siya ng flight ng madaling araw pabalik sa Pinkerton. Carlos comforted her, Honey, you can rest assured that I have arranged it. They will be fine. Tumango si Esther, ngunit hindi nawala ang pag-aalala sa kanyang mukha. Walang kalokohan, nag-drive na silang dalawa papunta sa Pinkerton Branch. Pagdating pa lang nila sa pinto ng branch office, nakita ni Carlos si Sam na nakasabit sa may pintuan. May bahid ng dugo ngayon ang mga binti ni Sam. Nakapikit ang kanyang mga mata, at parang namumutla na siya na tila naghihingalo. Ngunit walang sino man sa mga kawani sa sangay ng Pinkerton ang nangahas na sumagip sa kanya. Ito ay dahil sinabi ni Wendy na sino mang magtangkang iligtas si Sam ay kaaway ng pamilyang Middleton Jefferson, at tiyak na mamamatay siya. Sam. Sigaw ni Esther at sumugod. Nakita ito ni Carlos at mukhang galit na galit siya. Hindi niya inaasahan na ganito pala kalupit si Wendy. Kung dumating siya ng kaunti, baka patay na si Sam ngayon. Walang pag-aalinlangan, tumayo si Carlos at ibinaba si Sam. Mabilis na tanong ni Sam, Sam, okay ka lang. Narinig ni Sam ang boses, kaya dahan-dahan niyang iminulat ang kanyang mga mata, tumingin kina Carlos at Esther, gumiti ng mahina, at sinabing, MS Esther, Mr. Martin, you're finally here. Nang makitang ganito si Sam, namula ang mga mata ni Esther, at nagtanong, ano ang nangyayari dito? Ubo. Umubo si Sam at mabilis na binuhusan siya ni Carlos ng subo ng tubig na dala. Pagkatapos uminom ng tubig, mas lalong gumanda si Sam. Maghapon at magdamag siyang nakatambay sa harap ng opisina. Sa buong araw at gabi, hindi siya umiinom ng tubig o kumain ng anumang pagkain. Patay na sana siya kung hindi siya naniniwalang darating sina Carlos at Esther at ililigtas siya. Sabi ni Sam, pagkaalis mo, nagpakita si Wendy Jefferson noong isang araw kasama ang ilang mga tao. Hindi lang nila kinuha ang kumpanya, ngunit binali rin nila ang aking mga binti. Wala sa linya si Wendy Jefferson. Galit na sabi ni Esther nang marinig na bali ang mga paa ni Sam. Hindi kailanman sumagi sa isip niya na may mga ganitong kasamaang babae sa mundo. Tanong ni Carlos, nasaan na si Wendy at ang iba pa? Nang marinig iyon, mukhang medyo nababalisa si Sam at sinabi niya, nagpunta sila sa East Coast. Kailangang pumunta kayo doon ngayon. Kung mahuhuli kayo, natatakot ako na ang pamilya Jefferson sa East Coast ay nasa panganib. Ano? Mukhang nabigla si Esther nang marinig na pumunta si Wendy at ang iba pa sa East Coast. Ang kanyang mga magulang ay nasa East Coast at kung sila ay nahulog sa mga kamay ni Wendy, ang kahihinatnan ay magiging napakasamang pag-isipan. Honey, nilingga ni Esther si Carlos. Carlos comforted her, don't worry. Pupunta tayo ngayon sa East Coast. Tumawag sila sa mga serbisyong pang-emerhensya at hindi nagtagal ay dumating ang ambulansya. Matapos dalhin si Sam sa isang ambulansya, tumakbo si na Carlos at Esther sa East Coast. Sa sandaling ito, sa National Road mula Pinkerton hanggang East Coast, sampung SUV ang gumugulong sa kalsada. Pahina 186. Nakaupo si Wendy sa isang Land Rover na may tampo sa mukha. Darken, hanggang kailan tayo makarating sa East Coast? Miss Jefferson, iyon ang hangganan ng East Coast sa unahan. Nang marinig ito, ngumiti si Wendy ng mapait at sinabing, mabuti. Pahihirapan ko ang pamilya ni Carlos Martin ngayon. Bang! Biglang huminto ang sasakyan nila. Nawala ng kontrol si Wendy sa katawan at nahulog sa sasakyan. She Saturday up and swore, marunong ka bang magdrive? drive O gusto mo papatayin kita? Nanginginig ang driver at sinabing, Miss Jefferson, it's not my fault. There's someone in our way. Ano? Napakunot ang noon ni Wendy nang marinig iyon at saka sinabing, Tara, bumaba na tayo. Gusto kong makita kung sino ang matapang na hamarang sa daraanan ko. Pagkatapos ay bumaba si Wendy sa sasakyan kasama si Darkin at ang iba pa. Sa hindi kalayuan sa harapan nila, nakaupo si Carlos sa isang upuan at gumagawa ng tsaa. Nakatayo sa likuran niya ang tigre at ang mga maharlikang gwardya. Upang mapahinto si Wendy sa oras, hiniling lang ni Carlos kay Tiger na magpalipad ng helikopter para kunin siya at makarating dito sa lalong madaling panahon. Tungkol naman kay Esther, pinaandar siya ni Carlos na mag-isa dahil ayaw niyang makita niya ang madugong eksena. Nang makita ni Wendy si Carlos, laking gulat niya at sinabi niyang, "Carlos Martin, anong ginagawa mo dito?" Hindi niya inaasahan na pupunta rito si Carlos. Paano siya napunta dito? Nahulog lang ba siya sa langit? Bahagyang ngumiti si Carlos at sinabing, Wendy, mukhang nagulat ka nang makita ako dito. Nagulat si Wendy, syempre, dahil pumayag silang makipagsanib pwersa sa mga boa. Dapat ay nakulong si Carlos sa shandale ng mga boas. Paano siya biglang sumulpot dito? May nangyari bang mali kay shandale? Wala ka ba sa shandale? Anong ginagawa mo dito? Hindi maiwasang magtanong ni Wendy sa naisip kumalaklak si Carlos at sinabing, sa tingin mo hindi ko alam na kaalyado mo ang mga boa. Ngunit sa kasamaang palad, wala na ang mga boa, at ngayon ang iyong turn. Ano? Wala na ang mga boa. Nang marinig ito, mukhang nabigla si Wendy at ang iba pa. Ang boas, ang unang gang sa chandelier, ay nawasak ng ganoon kadali. Hindi pwede. Ito ay imposible. Mumuso si Wendy, Carlos, bakit hindi ka tumigil sa pagmamayabang? Sa tingin mo ba mapapawi mo ang mga boes? Nang makita ni Carlos na hindi siya pinaniwalaan ni Wendy, hindi na siya nag-abalang kausapin ito. Malamig niyang sabi, Wendy, tulad ng sinabi ko, kung sakaling magbalik dito ang pamilyang Middleton Jefferson, papatayin ko ang bawat isa sa kanila. Habang nagsasalita siya, napuno ng nakamamatay na hangin ang katawan ni Carlos. Binigyan na niya ng pagkakataon si Wendy. Pero hindi niya alam na maglalakas loob si Wendy na pumunta rito. Aha! Tumawa si Wendy, Carlos, hindi ko alam kung paano ka nakabalik kay Shandale, pero kung gusto mo akong patayin, natatakot ako na hindi mo ito kaya. Well, since andito ka, that's good. I'm gonna kill you today for the last time you slap me. Sa mga salitang ito, naging mabangis ang kanyang ekspresyon at ikinaway niya ang kanyang kamay at sinabing, patayin siya. Sa kanyang salita, daan-daang mga Panginoon ng pamilya Jefferson ang nagsimulang umatake kay Carlos. Napailing si Carlos dito. May mga taong hindi sumuko hanggang sa natatalo. Isa si Wendy sa mga taong iyon. Walang sinabi si Carlos. Kinuha niya ang isang tasa ng bagong timplong tsaa at humigop. Sa isang wash, dumaan ang mga anino. Ang mga Royal Guard, na nasa likod ni Carlos, ay mabilis na lumipat sa kabilang panig. Hindi nagtagal, marahas na nagsalpukan ang dalawang panig. Pahina 187. Sa pagkakataong ito, ang mga taong dinala ni Wendy ay ang pinakamahusay sa tuktok ng hybrid. Sila ang ganap na core ng pamilya Middleton Jefferson. Sa kasamaang palad, ang mga taong nakatagpo nila ay ang mga maharlikang gwardya. Bagamat ang lahat ng miyembro ng Royal Guards ay nasa tuktok din ng hybrid, mas alam nila kung paano gamitin ang kanilang battle arrays at makipagtulungan sa isa't isa. Pinagsama nila ang lakas ng lahat ng tao sa isang unit na hindi mapigilan. Array. Oh, hindi. Isa-isang pinatay ng mga Royal Guard ang mga amo ng pamilya Jefferson at may paulit-ulit na hiyawan. Napakalungkot ni Wendy nang makita iyon. Ang mga lalaking ito ay ang mga elite ng pamilya Jefferson. Ngayon ay isa-isa silang pinapatay na isang malaking kawalan para sa pamilyang Jefferson. Kahit na kaya niyang patayin si Carlos, mapaparusahan pa rin siya pagbalik niya. Sa pag-iisip nito, sinabi ni Wendy na may nakamamatay na tingin sa kanyang mukha, Darken, kill them. Sabi ni Darken, Miss Jefferson, huwag kang mag-alala. Ako na ang bahala. Dahil doon, umalis si Darken na parang kidlat, sa taas ng kanyang bilis. Bang! Sa isang malakas na putok, napalipad ang isa sa mga royal guard sa suntok ni Darken. Siya ay karapat dapat na maging sa Grandmaster Realm. Nagpakita siya ng matinding lakas sa pagtama niya. Nang makita ito, ang iba pang maharlikang gwardya ay sumugod upang harangin siya. Sige. Isang dagendong ang pinakawalan ni Darken at dumiretso sa kanila. Malakas na lumaban ang mga Royal Guard, ngunit hindi nila napigilan ang pag-atake ni Darken. Guru. Hindi makayanan ng tigre na makita ito at sinabi. Tumanggaw si Carlos na walang sinasabi. Nang makita ito, agad na lumabas si Tiger. Huwag maging talamak. Kalaban mo ako. Isang malakas na sigaw ang pinakawalan ni Tiger, sa kabinilisan si Darken at sinuntok. Bang! Sa isang malakas na kalabog, marahas na nagsalpukan ang dalawa. Kuminto si Darken at gulat na tumingin kay Tiger, nasa Grandmaster Realm ka rin. Aha! Tumawa si Tiger at sinabing, matanda, ipapakita ko sa iyo kung ano ang kaya ko. Sa mga salitang ito, tumakbo si Tiger patungo sa kanya ng may matinding pagpatay. Nagulat si Darken nang makitang lumabas ang isa pang Grandmaster. Ang lahat ng mga Grandmaster ay pawang mga bayani at namumukod tangi. Sila ay medyo bihira kahit sa Middleton. Paano magkakaroon ng Grandmaster sa maliit na East Coast na ito? At mula sa paraan ng pagiging differential ni Tiger kay Carlos, halatang itinuring niya si Carlos bilang kanyang amo at ang kanyang sarili bilang subordinate ni Carlos. Sino ba itong lalaking ito na si Carlos Martin? Biglang naisip ni Darken ang maraming bagay. Ngunit wala na siyang oras para mag-isip dahil dumating na si Tiger para salakayin siya. Huwag kang mayabang. Isang malakas na sigaw ang pinakawala ni Darken at sumugod. Boom! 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 Hindi nagtagal ay nag-away ang dalawang panig. Nagkaroon ng malakas na ingay pagkatapos ng malakas na ingay na naging dahilan upang hindi makalapit ang mga tao sa paligid. Ang mga Grandmaster ay napakalakas kaya lumaban sila tulad ng mabagyong alon. Bang! Biglang tumaob si Darken at tumalsik ng dugo. Hindi makapaniwalang tumingin siya kay Tiger at sinabing, hindi pwede. Paano ka naging malakas? Pagkatapos ng labanan, nalaman ni Darken na hindi siya kalaban ng Tiger. Nasa early stage na siya ng Grandmaster Realm. Nasa gitna ba si Tiger ng Grandmaster Realm? Tinitigan ni Tiger si Darken at nakangiting sinabi, may taglay ka, matandang lalaki. Mas magaling ka pa sa matandang nakasuot ng itim na damit na katulad mo. Nang marinig ito, namula ang mga mata ni Darken at sinabi niya, ikaw ba ang pumatay sa aking disipulo? Sa wakas ay nakuha siya ng tigre at sinabi, o, oh, ang iyong disipulo. Nagtataka ako kung bakit mahilig kayong magsuot ng itim na damit at mukhang mga nagdadalamati. Go to hell! Ipaghihiganti ko ang aking alagad ngayon. Pahina 188. Nagpakawala si Darken ng dagindong, mamaantong hininga, at sumugod siya. Okay, naghihintay ako. Tumawa si Tiger at sumugod din. Nang muling nag-aaway ang magkabilang panig, isang di nakikitang anino ang dumaan. Sa sumunod na sandali, hinawakan ni Carlos ng isang kamay ang lalamunan ni Darken. Guru, nang makitang biglang hampasin ni Carlos, napatigil si Tiger sa gulat. Lumingon sa kanya si Carlos at galit na sinabi, masyado kang kalokohan. Magaling si Tigre sa lahat maliban sa pakikipag-usap ng labi sa kabilang panig kapag siya ay nakikipaglaban. Kaya lang niyang lumaban. Bakit ang dami niyang kalokohan? Nang marinig ito, tumawa ng awkward si Tiger. Alam niyang may problema siya, ngunit hindi niya ito mababago. Sino ka? Bitawan mo ako. Namula si Darken at buong lakas niyang sinabi sa kanyang nagngangalit na mga ngipin. Patuloy siyang nagpupumiglas, ngunit kahit anong pilit niya ay hindi niya maalis ang sarili sa mga daliri ni Carlos. Parang bakal ang mga daliri ni Carlos at hindi makagalaw. Hindi mo deserve na malaman kung sino ako. Basag! Sabi ni Carlos na walang pakialam sa mukha, sa kabahagyang idiniin ang mga daliri. Sa isang matalim na bitek, naputol ang leeg ni Darken sa kanya. Mukhang hindi makapaniwala si Darken. Hindi niya akalain na wala man lang siyang lakas para lumaban sa harap ni Carlos. Para lang siyang bata. At saka, hindi niya akalain na magpapakamatay si Carlos ng walang imek. Bang, matapos patayin si Darken, inihagis siya ni Carlos sa lupa nang hindi tumitingin sa kanya. Para bang hindi grandmaster ang pinatay niya, kundi isang manok. Tapos tumingin si Carlos kay Wendy na may kislap sa mata. Ikaw, Natigilan si Wendy nang makitang pinatay ni Carlos si Darken ng madali. Nasa Grandmaster Realm si Darken. Siya ang lubos na puwersa ng pamilyang Middleton Jefferson. At crush lang siya ni Carlos hanggang mamatay. Pagkatapos ng lahat, ang third class na status ng pamilya Jefferson sa Middleton ay higit sa lahat ay dahil kay Darken, isang tao sa Grandmaster Realm. Ngayong napatay na si Darken, nagulat ito sa pamilya Jefferson. Kasabay nito, daan-daang iba pang mga master sa pamilya Jefferson ang pinatay ng mga Royal Guard. Napuno ng dugo at katawan ng buong lupa. Tumingin si Carlos kay Wendy at naglakad palapit sa kanya. Napasigaw si Wendy sa takot, huwag kang lalapit dito. Huwag kang lalapit dito. Ngayon siya ay takot na takot. Kahit na ang Grandmaster ay hindi katugma kay Carlos. Kaya, gaano kalakas si Carlos? Oh, Diyos. Paano siya nakaharang sa gayong kakilakilabot na halimaw? Nakaramdam ng panghihinayang si Wendy sa mga sandaling ito. Pinagsisihan niya ang pakikipag-usap kay Carlos, at lalo pa niyang pinagsisihan ang pagpunta niya sa Janesville. Ngayon ay tila nakita niya ang kamatayan na gumagapang patungo sa kanya. Tumingin si Carlos kay Wendy at naka face, I warned you na wag kang pumunta dito dati, pero hindi mo ako pinakinggan. Mukhang kailangan kitang turuan ng mahirap na leksyon. Nagmamakaawa si Wendy, please, don't kill me. As long as you don't kill me, whatever you want. Kahit ako, ibibigay ko sa'yo. Virgin pa ako at milyon-milyong mayaman. Mga kabataang lalaki na gusto ako sa Middleton, ngunit handa akong ibigay ang aking sarili sa iyo. Sa ilalim ng takot sa kamatayan, ang pagiging isang ginang mula sa pamilyang Jefferson ay walang halaga sa kanya sa sandaling ito. Si Wendy ay nasa awa ni Carlos, tulad ng isang tupa na naghihintay nakakatayin niya. Mahinang sabi ni Carlos, don't worry, I'm not gonna kill you. A girl like you doesn't deserve to be killed by me. Pagkatapos ay bumaling siya kay Tiger at sinabing, Tiger, papangitin mo siya. Ayokong makitang muli ang masamang mukha na iyon. Pahina isandaan at walumput siyam. Nang marinig iyon, ngumisi si Tiger at sinabing, oo, guro. Ano? Gusto mong sirain ang mukha ko. Dati, nakahinga si Wendy nang marinig ni Carlos na hindi niya ito papatayin. Ngunit hindi niya inaasahan na hahayaan ni Carlos na sirain ni Tiger ang kanyang hitsura. Kung tutuusin, mas mahalaga ang hitsura kaysa buhay para sa isang babae. Naglabas si Tiger ng matalim na punyal, tinitigan si Wendy, at sinabing, Aba! Paborito kong gawin ay sirain ang mga magagandang bagay. Kakamukamot ako ng unti-unti sa mukha mo para kang makipagkilala sa iba. Mga tao, baka maawa pa ang iba sa kanya. Ngunit hindi kailanman naaawa o naaawa si Tiger sa isang babae. Puno ng pagpatay ang kanyang puso. Ang mga magagandang babae at mga ganyang bagay ay mga bagay na malapit ng mawala para sa kanya. Nanginginig sa takot si Wendy sa sinabi ni Tiger. Sa puntong ito, si Tiger ay parang isang kakila kilabot na demonyo sa kanyang mga mata. She cried out in horror, huwag kang pumunta dito. Huwag kang pumunta dito. Dahil doon, tumalikod siya at tumakas. Pero mahinang babae lang si Wendy, paano siya makakatakas kay Tiger? Mumisi si Tiger at sumugod kay Wendy. Please let go of me. I'll do anything you ask me, tia. Nang makitang hindi siya makatakas, nagmakaawa at nagmakaawa si Wendy. Aba, nasaktan mo si Master. Hindi ka mapapatawad. Gumisi si Tiger at iwinagayway ang kanyang punyal. Hooray! Sa isang sigaw, bumulwak ang dugo sa mukha ni Wendy. Isang hiwa. At isa pa. Hooray! Hooray! Hindi. Walang humpay ang mga hiyawan. Makalipas ang sampung minuto, dumudugo at nabubulok na ang mukha ni Wendy, at hindi na makilala ang mukha nito. Tumutulo ang dugo sa lupa. Grabe ang itsura niya. Binawi ni Tiger ang kanyang punyal, ngumuso, at bumalik kay Carlos. Tumingin si Carlos kay Wendy, naganap na pumangit, at sinabi na may kalmadong ekspresyon, sinisikap ko lang naturuan ka ng isang mahirap na leksyon. Bumalik ka sa pamilyang Middleton Jefferson at sabihin sa iyong ama na mas mabuting iwanan niya ako o hindi ako tatutol sa pagpunta ko mismo sa Middleton. Pagkasabi nito ay umalis na siya kasama si Tiger at ang iba pa. Oh, Carlos Martin, papatayin kita. Tumangala si Wendy at sumigaw sa itaas ng kanyang mga baga. Bilang isang sinaunang kabisera sa loob ng maraming siglo, ang Chalford ay ang timog na sentro ng kultura ng Amerosia. Dahil sa geographical na mga pakinabang nito, ito ay ipinaglaban mula pa noong sinaunang panahon. Ito rin ang lugar na may pinakamalakas na kapaligiran para sa budo sa timog. Mr. Watson, wala na ang mga bow sa Shandale, please help me get the Shandale back. Sa gitna ng isang sinaunang bulwagan, si Derek ay nakaluhod, umiiyak at nagsusumamo. Matapos makatakas mula sa Shandale, sina Derek at Chandler ay nagtungo sa Chalford. Bagamat nawasak ang mga boas, ayaw tanggapin ni Derek iyon, kaya gusto niyang humingi ng tulong sa labas para mahuli muli si Shandale. Nakaupo sa yulo na ng isang lalaking nakasuot ng ginto. Maharli ka ang kanyang mukha, at paminsan-minsan ay kumikislap ang kanyang mga mata. Siya si Bill Watson, punong ehekutibo ng Heaven and Earth Society. Isinilang si His noong huling bahagi ng ikalabing walo at unang bahagi ng ikalabing na siglo. Ito ay nilikha upang lumikha ng isang bagong rehimen. Matapos ang pagbagsak ng mga namumuno noong panahong iyon, naging napakakapangyarihan ni Hies at nagkaroon pa ng posibilidad na maging bagong pinuno. Tapos nagkagulo ang loob nito, tapos nahati si Hies. Ang Boes ay bahagi ng paghihiwalay mula sa Hies. Kahit na ang his ay hindi kasing lakas ngayon gaya noong isang daang taon na ang nakalipas, mayroon pa rin itong makabuluhang rebulto sa Chalford. Mahina na tumingin si Bill kay Derek at sinabing, Derek, miyembro ka ng HES, at pagkatapos ay humiwalay ka sa HES at pumunta sa Boes. Ngayon, nang wala na ang BOEZ, pumunta ka rito at humihingi ng tulong sa iyo. Ano dahil iniisip mo ba? Nang marinig iyon, pawis na pawis si Derek. Pahina isandaan at siyam na po. Bata pa lang siya, sumasali na siya sa Heads. Nang maglaon, gayon pa humiwalay siya sa Hies at sumapi sa Boes dahil sa panloob na mga salungatan. Siya ay kumilos na parang taksil. Kinagat ni Derek ang kanyang mga ngipin at sinabing, Mr. Watson, kung matutulungan mo akong mahuli muli si Shandale, pagkatapos ay pangungunahan ko ang mga Boas, muling sasali sa HES, at ang mga Boas ay magiging bahagi ng HSI. Bahagyang napatra si Bill nang marinig niya ito. Ang mga boas ay wala na ngayon, ngunit tulad ng sinabi, ang isang payat na kamelyo ay mas malaki kaysa sa isang kabayo. Paanong ang boas, kasama ang siglong pundasyon nito, ay napakadaling mapuksa. Sa timog, malaki pa rin ang impluensya ng boas, lalo na sa bahagi ng delta ng Earl River. Ang inalis ng mga wizard at ng apat na pamilya ay ang kapangyarihan lamang ng mga boas sa Shandale. Para sa iba pang mga boas sa ibang mga lugar, hindi pa sila nalipol ng wizards at ng apat na pamilya. Kung ang mga boas ay handang bumalik sa hiis, hiis ay lubos na mapapahusay. Bahagyang sinabi ni Bill, maaari kitang tulungan kung gusto mo, ngunit ikaw ang tridor ng HS at dapat magdusa ng three cuts and six holes. With that, isang miyembro ng HS ang naghagis ng matalim na punyal sa harap ni Derek. Napatingin si Derek sa matalim na punyal sa lupa at napakaputla niya. Three cuts and six holes ang pinakamalupit na parusa para sa isang taksil ng hies. Ngunit upang mahuli-muli si Shandale, nagngangalit si Derek ng kanyang mga ngipin at yumoko sa lupa upang kunin ang punyal. Papa, ano ka ba? Nang kunin ni Derek ang punyal, tumili si Chandler. Shut the fuck up! Tumahol si Derek bago pa matapos si Chandler. Nang marinig ang panunumbat, biglang tumigil sa pagsasalita si Chandler. Kinagat ni Derek ang kanyang mga ngipin, dinampot ang punyal, at sinaksak ito ng malakas sa kanyang hita. Sa isang iglap, kumakalat ang matinding sakit sa kanyang katawan. Ang sugat ay dumudugo ng husto. Pero hindi pa tapos. Kinagat ni Derek ang kanyang mga ngipin at inilabas ang punyal, saka itinutok iyon. Tinusok ng punyal ang kanyang hita. Dalawang butas na may isang hiwa, may tatlong hiwa, kaya tatlong hiwa at anim na buta sa kabuuan. Pagkatapos ng tatlong hiwa, ang mukha ni Derek ay kasing putla ng sapin. Nanginginig ang kanyang katawan at tumutulo ang pawis sa kanyang nuo. Nakita ito ni Chandler at natakot siya. Tumangala si Derek kay Bill at sinabing, Mr. Watson, I've had three cuts and six holes. Are you satisfied with that? Napatingin si Bill kay Derek at bahagyang nagulat. Si Derek ay karapat dapat na maging pinuno ng mga boa. Pagkatapos ng lahat, ang karaniwang tao ay hindi makayanan ang 3 cuts at six holes. Mahina sinabi ni Bill, dahil mayroon kang three cuts at 6 holes, alagad ka pa rin ng his. Ikinumpas niya ang kanyang braso at sinabing, may tao. Tulungan mo siyang magpagamot. maya, -maya dalawang miyembro ng HIES ang lumapit at tinulungang makatayo si Derek nag lang sabi ni Derek, Mr. Watson, hinggil sa muling pagkabihag kay Shandale. Malumanay na sabi ni Bill, mamaya na natin ito pag-usapan. Kailangan mo munang gumaling ang sugat mo. Ibinuka ni Derek ang kanyang bibig para magsabi ng kung ano-ano, ngunit wala siyang nasabi sa huli. Sa wakas ay napagtanto niya kung ano ang maaaring maging tulad ni Finn na umaasa sa iba para sa isang buhay. Matapos tulungan si Derek, tumahimik ang bulwagan. Pagkaraan ng mahabang panahon, isang maitim na figure ang lumitaw sa harap ni Bill. Mr. Watson, tutulungan mo ba si Derek na mabawi si Shandale? Tiningnan ni Bill ang madilim na figure sa harapan niya at mahinang sinabi, Shadow, matagal na tayong tahimik na siya ay halos nakalimutan na tayo ng mundo. Oras na para makita ng lahat kung ano ang hisis. Saglit na nag-alinlangan si Shadow at sinabing, ngunit, Mr. Watson, nakalimutan mo na ba ang mahiwagang puwersang iyon? Nakikita ko pa rin ang sakuna ng isang daang taon na ang nakalilipas. Ngayon ang mahiwagang puwersang iyon ay lihim na pinagsasama ang lahat ng kapangyarihan, sinusubukang walisin muli.